Alright, what do you want, Kuya? Egg, bacon, and rice. How about you, Zach? The same? Want a big plate or a little plate? Big. Big. No. Yep. Big, this is my side. There you go. And then rice, bacon. I'm sorry. You want the same, yep? You do it? Okay. Sorry? The big. You want the round one? No. And then we have egg. You got your bacon, Sam? Oh yeah. Have the big one and that big one. Yeah, the big one, yeah. This her. Alright. And that one. And that one next to it. Okay, cool. Got it. Alright. The rice? Here, I'll get them. Good job, Zaki. You have these? Yeah. What? They said we always got raised. That's what he said. He's always joking. You know him. I didn't say anything. I always say Finish that and then you can go back to more because there's more. And I'm cooking this as well. You like this, Kuya? Yeah. anything. It's like longganisa, a sausage. Good. Sorry? You have this at home? Yeah. It's good. I'll just air fry it real quick. Good morning, people. Sila kuya pa yung nandito, guys. Si Manay at saka si Holly nandun sa kwarto, tapos si Jan nandun sa labas. Si Dan, gising na siya actually, pero kanina gising siya. Nung nagising ako, sabi ko, magstay ka lang dyan kasi magbo-boys day out pa yun. Ayoko naman na sobrang mapagod na. So sabi ko, relax ka lang dyan. Ako bahala dito sa mga butang ko. Ayun, nasunog yung bacon. Hindi naman sunog, pero tama lang. Ginagamit ko yung air fryer, guys. Hinugasan ko siya kasi ang dami nating steak na inano kahapon. Hinugasan ko lang siya. Tapos hindi pa rin siya nagsusmoke. Hindi siya nagsusmoke. Siya na talaga. So, happy. And ang mura lang nito. $149 lang yan. Okay. So, okay na yung bacon, egg. I'll cook the sausage. Not long. Maybe, huh? No, not 40. I think around 7-8 minutes. So not long at all. You'll have it ready before you finish with your bacon. So all good. Is Richard back on recording? Yes, later he is. After But sorry, after? at 3. Yes, yeah. So his friend will pick him up at around 2. But you stay here with him? Is that the plan? Yeah, okay. That's good. Next time is coming back. Yes. So I'll go with your mom. We'll go shopping. And then we will come back to pick you up. He's going golf, yes. Yeah, that's right. That- Yes, so we will leave first early.
After breakfast, yep. We will leave after breakfast and then we will come back for you. Tito. Car seat? Yeah. That's alright. We'll figure that out. That's why I let your Tito Dan sleep so he can rest. Kain na si Dan, guys. Why is barbecue sauce? Not barbecue sauce this time. Nah. Nasanay na siya na barbecue sauce lagi si Dan. Ano, i-ready ko na sana yung muffin niya. Sabi niya, sausages, it's more tomato sauce. iyan lang daw yung kakainin niya. Good job, my love. Puti na mukha ko, tingnan. Nag-ano ako, Belo Tinted Sunscreen. Alis kami, guys. Si Dan maiiwan sa bahay kasama si Zaki Boy. At saka sila dyan, actually. Pero sila dyan, aalis sila mamaya. Kami ni Manay, pupunta kami sa Asian Shop. Yeah, dadalhin ko lang si Manay sa Asian Shop. Meron siyang gustong bilhin. Tapos, we need to be back by 2 or before 2, actually. Kasi si Dan aalis ng 2. Meron siyang ano. Pero iiwan niya si Zach. Iiwan sila ni Zach dito. Sila lang dalawa ni Zach. Si Kuya at saka si John, mag-golf. Alright, my love. The address is ready sa phone ko. I'm gonna leave, my love. Love you. Okay. Mwah. Alright. Thank you for cleaning as well. Patapos naman kumain ni Manay, nag-ano kami, ligpit-ligpit pa. Sabi ni Dan, ako na magligpit. Siya na nagligpit. Ganda ng bag mo, ikaw na talaga. Ito na. Bye. Ready ka na? Asa na si Huli? Wait, sa kulit ko lang yung bag ko. Kanina pa siya ready. Hindi ka lalamigin? Tama na yan. Hindi ko ako. Kuha ka lang ng jacket, baka malamigin ka. Did you say bye to Tito Dan? Bye-bye. Aww. Ini guy, quick. Hurry, quick, get it going. Hindi ka dyan, dito ka. 28 minutes yung Asian Blue Si Sea. Dan, naka-t-shirt lang. Sino? Ito, ang dami. Si Dan, Si Dan? naka-t-shirt. Si ano nga lang? Si Jan nga eh. Naka-ano din. Wala. Sila dalawa. Ano, 28 minutes. So, dapat. Bilisan natin. Kaya nga eh. Ang layo niya naman. So, dapat before 2, nandito na tayo sa bahay. Anong oras na? 10 pa lang naman. 11 na. 10:56 na. 12:01. Parang Oh may my 30. gosh! Doon lang tayo, diretso tayo doon. Oh, diretso tayo. Mamaya natin. What? Your chair ko na bakit mo parang finormalize ata mo? Bakit bawal? Holly? Bawal daw guys. Alright, let's go people. Ba't kung kinukuha ko yung bag mo doon? Ito gusto ko kasi kahit diyan ko ilapag, hindi siya madumi. Sila na bahala mag-close ng garage. Nasa labas siya, diba? So, sunglasses. Baka pasukin, isa lang muna. Ha? Asan ba si Dan? Nandun sa ano, sa... Hindi, baka wala kasi dalang key. okay. Bahala. Pero hindi ko naman sinara yung ano. Kasi si Jan naghihintay dun sa likod. Nasaan? Asan si Dan? Ando. Tell Tito Dan I left the garage door open for him. Okay. Tell Tito Dan I left the garage door open. Oh, what? Tell me first, what do you wanna say? Why are you yelling? Naglalaro yan siya sa... Wala lang, di ba? Akala niya iiwan. Gotta get run over. Okay. Tell Tito Dan! Tell Tito Dan. The garage The door garage is open. Andun sila, oh. That's good. Oo, kasi wala yung key. Hindi yung nagdala ng key. Maglalaro lang sila dun. Oh my gosh, ang lamig. Guys, palis na kami. Ano kami ngayon? Amazing Race kasi may nahabol kaming oras. Kaya nga eh. Dapat nandito na kami before to kasi alis si Dan. Si Dan. Kasi May susundo pa naman sa kanya. So, dapat kailangan talaga kailangan namin dapat before to talaga nandiyan na tayo. Mga at least 1:30. Kaya natin to. Tapos ang daming sasakyan. Traffic ngayon, grabe. Pag nakita natin 1 o'clock na nasa balik na tayo. Punta kasi kami sa Asian store, may kukunin kaming baby octopus. Yung baby octopus na yun at saka talaga. chicken feet kasi gusto ko mag-barbecue. Wala sa inyo, no? Wala sa amin kasi. Kaya nagulat si Dan, you still need seafood? Sabi ko, no, Kaya baby nga, octopus. diba? Oo. Sabi nga ni Dan, seafood, Jonah? Kasi feeling niya, ang dami talaga naming seafood. At tingnan mo, 15 minutes, dito pa lang kami sa ano. Hindi pa Pwede nga tayo nakakalayo. mag-rest eh. Oh, shit. Bilisan niyo naman, car. Ngayon Clear na pa. sana dito sa kabila eh.
Ay, naku, ang dami na. Wala na guys, mamaya mauubos kayo. Mauubos yung memory ko dito. People, after mga 30 minutes, 30 minutes of driving, we're finally here. First time ko pumunta dito, Diyos ko. Tapos Dahil marami to kay pang- Lovely's Day. Lito-lito pa kami. Ay, natulog na yung bata. Tumipekto ng sleeping pills. Baba, we're here. Baba. Natulog na siya muna eh. Feeling ko kakatulog lang niya. Kanina, chinek namin siya. Nakagising pa. We're here. Dito tayo, guys. Tapos may Vietnamese restaurant. So, bili daw kami doon ni Manay ng Vietnamese coffee. Yes, kailangan natin yan today. Dito tayo, guys. Ang layo nito sa amin. Pero sabi kasi ni Love, nandito daw yung mga seafood. Hey! Dito daw yung mga seafood na na ninanap ni Manay. Yung maliliit na octopus ba yung hinahanap mo? Tapos ako hinahanap ko yung yung malaking king crab. King crab legs. Cute. So dito tayo sa Asian Grocer. Chong Fat. Diyan. Yan. Crowded dito, guys. Maliit no. Okay ka lang dyan. Busy pa. Dito yung chicken feet ni Manay. Yan, may mga atay, Manay. Marami. Alo, yun mga seafood. My goodness. Kung pala talagang may mga... Kaya nga, siya na talaga. Ayan, may aquarium. Ano to? Yan ang masarap sa mga Yung crab lang yung akin. Ay, ang dami. Ala, crab! Oh my gosh! Gumagalaw? Ayan yung yung... Gumagalaw pa! Buhay pa siya. Ayan Ano ang yan? masarap. Sa amin, ang tawag yan, hanit. Okay. Oh my gosh, gumagalaw siya. Di ako marunong magluto niyan. Steam lang. Steam lang? Steam or boil? Boil pala. Oh my gosh, bibilin ko ba yan? Nanap ako lang king crab. May mga buhay. Si Holy, come here, Bob. Ayun, meron pa. Manay, meron pa. Bakit ganyan yung kulay? Luto na ba yun? Ay, hindi pa. Wala na yun. Yun na yun. Tignan mo yung mga baboy, nakabitay na. Hello. Hanapin namin yung baby octopus. Meron tayong mud crab. 44.99 yung kilo. Yan, daming fresh dito, guys. At least alam ko na kung saan ako pupunta. Tinulungan kami ni Kuya. Yung Kuya, mabait. Okay, I'm Ay, sorry. gonna find your ano pa ba yung... Okay lang. Alam mo, nandito ka. Do you want that? Okay, you can take it. We'll pay for it later. Which one do you like? Okay. Tingnan nyo guys, 19.99. Ang dami na. Mas marami kaysa dun sa market sa city. Si Mana. Baba, we'll get your lollipop. Okay, here. Ang dami ng Ano? vegetables dito naman. Ang dami nilang dito guys. Mga gulay. Tingnan nyo. Ay, alam ko na kung saan ako pupunta. Ang layo nga lang. Alam mo, next time, That's a bean. pag may dala akong SK, dito tayo pupunta. Oo, no? Kasi maliit na yung SK. That's a bean, Baba. Nakahanap na siya ng lollipop niya, 3. Who's that lollipop for? Ayan, masarap ito hinog. Who's that lollipop for? Yours and? Blue-green. For who? Wala, hindi natin alam ano yan. Balik ako dito guys. Tingnan ko kung meron silang octopus legs. Yung legs lang. Yung same nung kinain namin sa ba, Perth. Masarap kasi yun. Saan natin yun kinuha yung legs? Baba, you're following Tita Reyes? Ice, yes. Ay, ayun, lobster. Meron silang lobster frozen. Ha? Wait, sa Bob. Tapos na kami dun sa guys, sa Asian shop. Dito tayo sa Vietnamese restaurant. Bili tayo coffee. Yeah, okay, go. Let's just get coffee, Baba. Open ba sila? Hala, meron silang sugar cane. Oo. Push. Wait, tingnan mo na itong meron to, sure na. Meron. Anong oras na? Wednesday, Monday. Ano ba ngayon? Saturday? Saturday, wala. Open. Open, uy. Wait, tinignan ko yung menu nila kung meron silang coffee. Coffee. Sige, tingnan mo muna. Ayan. Anong gusto mo? Coffee lang? Alam mo Yung Vietnamese coffee nga. yung Oo, ininom sige. na. Guys, nakabili na kami ng Vietnamese coffee. Oo, 2 na. Kasi sabi ni Dave, ni Manay, Vietnamese. So sabi ko, yes, Vietnamese coffee. Iba pala yung iniisip niya, milk tea. Ano ba yan Na siya? Vietnamese din. Mali, guys. Ang pait. Hindi kasi siya nagko-coffee.
Tapos naalala ko, nung pag-inom na niya, sabi ko, buka, hindi ka pala nagko-coffee. Eh, sobrang strong talaga nito. Mas strong pa talaga sa mga coffee na ayaw ko. Nako. Pero, we're sorted. Holly got her lollipop. Lollipop. Si Manay nakapag-shopping sa Asian shop. And I have my Vietnamese coffee. That's right. We're good. And then may oras pa kami. Yes, we have time. Yes, Baba, it's coming. Your lolly's coming. I'm gonna open your lollies. So, uwi na tayo. Wait, ano lang yung... This one? Ano ba your lolly? Ah, this pink one? Yung phone ko. Ito kasi gusto ni Holly, oh. Airplane! Para talaga tayong nasa bundok na. Ay, naku. Uy, pinapahalata mo. Walang airplane dun sa atin. Ang bango. Parang sarap. Ito mo, ang coffee mo nga, ang pait. Oh, ngayon alam mo na, ayaw mo matamis. Ay, sarap. Grabe, Also, excited iba na kasi yung excited. Vietnamese coffee. Iba Excited pa iba naman yung ako. Ang strong- iniisip ko, strongness. milk tea. Yung pala, kakinorder ko coffee. Kayong, ano ba yun siya? Tapos sabi ko sa Hindi ko kanya, din naisip orange. na. Oo nga pala, hindi ka pala nagkakape. Nakalimutan niya na naman. Nakalimutan ko, hindi pala to nagkakape. Kasi kung naalala niya, Manay, hindi ka nagko-coffee. Kaya oh, diba? nga. Pero sabi niya kasi kanina, ano, punta tayo dun sa Vietnamese. Mag-coffee. Naisip ko agad, Vietnamese coffee. Diyos ko si Manny. Hindi, milk tea pala yun, guys. Sabi ko kasi sa kanya, orange yun. Sabi, hindi yun orange. Like, orange. Brown. Sabi ko Coffee nga, pala. Sabi ko hindi orange kasi inisip ko talaga Vietnamese coffee. Milk tea pala Oo, yung nasa isip ko. Kasi ininom din namin yun eh. Kasama ko siya. Sabi ko, orange yun eh. Eto naman, alam nyo naman siya. Ang sharp ng memory. Si sharp ng memory ng mga Naalala ko siya, no, after nun niya uminom, nasira yung mukha niya. Sabi niya, ayaw niya talaga ng... Ang pait talaga. Kung Kasi mapait yung coffee mga ko, kasi regulars. coffee. Towards Shepherdson Road, then turn left onto Shepherdson Road. Si Holly gustong gusto. Si Holly gusto, pero bawal yan sa bata. I like it, strong. ma'am. Kasi si daddy niya, mahilig sa coffee. Si, Kaya nga eh. Ay, may atras isa. si Jam, painumin mo yan. Oo, gusto niya yan. Gusto niya lang ang iceberg. Hindi yan iinom na ibang ko. Ano nga, Starbucks ayaw niya. Mas gusto niya. Oo nga. Kasi talaga, nag-stick talaga siya sa Ano, loyal. loyal si Jan sa mga kung anong ano lang iniinom niya, kinakain niya. Pag sinabi mong cheesecake, pag sinabi mong may Japanese na, I don't like it. Okay pa tayo, may time pa tayo. Uwi na kami, guys. Pangumoy. Bahay na kami, guys. It's now 12:37. So, maaga tayo. Kasi si Dan aalis or susunduin siya ng friend niya ng alas 2. So, we're early. Yung plano kasi namin sana, pupunta sa maraming Asian shop. Kaya lang nakuha na ni Manay yung gusto niya dun sa first na Asian shop na napuntahan natin. So, okay na tayo. And, si Zach. Na-shock yan sila na ang aga natin. We have some carrots. Zach, do you want to come for the footy? Olo, yes. Next one. This is big boys night tonight. Hindi kasama si Zo. Next time, Baba, you can come. Next time. When's next footy, babe? Oh no, we still have a month to go before Melbourne. Yeah. Are you excited for Melbourne, Zach? Are you excited for Melbourne? Tito Dan and Daddy? Yeah, we will watch footy. It's gonna be a lot of fun. No, shopping tayo. Footy? No, not us. No. Ayaw nga niya eh. Shopping tayo. Baba? What's wrong? Where's Miffy? What happened to Miffy? Look at Miffy. Oh, ano man yan si Miffy, Baba? I don't think Miffy can breathe. Can you help her, please? Lalaki ba yan si Miffy o babae? Babae. Sila, may doon siya ka white. Ah. Is Miffy okay? Yeah, she's okay? It's 1:30. yeah, 1:30. Alis na yung Danny boy ko, guys. Ano na siya? Boys night out. See you guys. See you, Dan. Enjoy. Take care, Mona. Have fun. See you. See you, Zachary. Go, pal. Aww. Go, pal. Bye, babe. Bye-bye. Yeah, lock the door behind you. Yeah. Take care, my love. Oh, Be good. Give Jackie a wave. I will do.
Bye-bye, Holly. Sabihin natin, anak natin to si Holly. Kami, Holly. Dito kami sa Meyer, guys. T3 Plaza. Ready? Go. Good job, Zaki. You're right. Watch out. Holly, come on. Dito na kami sa Meyer, guys. Dito na kami sa loob. Ang cute nito. Oh, is that yours? So cute. Yeah. Ang cute. Grabe. Tingnan mo. Si Oli, ayaw na bitawan. Ay, may dala ng bag. What's that? Ah, it's more of them. Anong oras na ba, Manay? 5:30 lang? 5:30 pa? Hindi ko alam, wait sa, ha? Hala, 5:30 pa lang, guys. Ang dilim na sa labas, oh. Nandito na kami kinakat. Kanina pa actually kami dito. Nakapag early dinner na kami. Yung leftover namin kahapon yung kinain namin. So, yung kaldereta, dinala ko dito. Yung paksiw, yung chicken feet, lahat ng leftover kagabi, dinala namin. Tapos mamaya magluluto daw si Manay ng tinola para sa aming dinner. Nandito kami kasi tutulungan namin si Kat sa pag-decorate ng para sa birthday ni Baby B. Sa Sunday. So, meron na tayong ganito. Sila yung nag-print nito. Ito, Mickey Mouse, Minnie Mouse yung theme nyo, guys. Yan. Ano siya, para siya banner ba. So, nakat na namin lahat. Yan. Yung ano daw pangalan is Veronica is 2. Ganon. Tapos, pag ganyan siya. So, yung gagawin ko is ganyan no, ilalagay mo siya. Tinatry ko siya dito para hindi siya ma-move. Tinatry ko siya kung paano yung best na madali lang gawin. Kasi, nag-cut na ako ng sobrang haba, no? As in, sobrang haba talaga. Tapos, iniisa-isa ko siya nilagay. Tapos, iniisa-isa kong binubuhol. Para nga hindi para may stopper siya ba? Kasi baka naman, magkadikit-dikit. So, dapat may stopper. Veronica? She's in her room. Huh? In her room. Yeah. Changing. Guys, alam ko na. Diba kanina binubuhol-buhol ko? Scotch tape lang natin yan. Para dumikit siya sa likod. Diba? Kasi ang tagal ko matapos kapag nagbuhol-buhol ako. Kailangan ko pang, ayan. Ngayon ko lang naisip. Kanina pa ako dito. Scotch tape sira. Kaya lang, ito. Pinash kasi ni Kati. Kay Mart daw kasi galing yan. Okay ka lang dyan? Siya nandito pala kami sa kanyang bahay. Kumain na kami. Salamat sa pagkain, guys. Salamat sa rice. Merienda pa lang yan. Merienda, Oo wow. nga. Sabi ko nga sa kanila, early dinner. Okay na ba yung scotch tape natin? O, sandali. Siya taga-cut. Ako taga-dikit. Okay, thank you very much. Yan na bang left? Tama na yun. Oo, tama na yan. Try ko muna. Tingnan natin kung magiging okay itong ating DIY. So, dikit lang natin. Isa pa. Feeling ko kaya naman. Bali, anuhin lang natin. Tatlo. Itago yung Oo. Yes, perfect na to. Okay. Ay, bongga talaga. Ang galing-galing naman. Buhol-buhol pa ako para akong Kanina pa ako nahihirapan tumingin sa kanya. Kaya nga eh. Ay, bongga! Yan, Yan, oh. So, kapag hinarap nyo, oh, di ba? Ang linis. Perfect. Yan na talaga. Kasi kanina, nagbuhol-buhol ako. Binuhol ko pa sa harap. Nahihirapan akong tumingin. Tatlo, di ba? Dapat ganyan yung distance. Right. Di ba napaka-OC over? Over naman sa pagka-OC, dapat ganyan. Flat. Okay? Sukatin mo yung yung Mamaya. magputol ka na ng ganito para alam mo na yung length. Tapos dito. Ay, bongga! Thank you very much. Ilagay mo kaya dito. Yan. So, measure muna ako kung gano'ng kahaba yung
Cut tayo ng, ano guys, reference. Ipakinabang tong fake na artist dito. Diba? Ako. Thank you very much. Oh my God! Okay? Oo, yan na. Tapos pwede pa siya ma-adjust kung ano. Kasi yun Oo naman sa nga! ano. So, ganyan pala yun. Kanya, ikaw mo kaya kasi parang ang haba na Kaya yun. nga, hindi sure kung ano na. Soon. The first favor, first thing. Drink. Ayan, ganyan siya. Perfect. Okay. So, V-E-R. Hi, Holly. Dito doon. Guys, tingnan niyo. Wait sa kasi mahaba to. Tapos ang liit-liit ng Nag-vlog. Hello, baka ka mag-vlog. Hindi! Dapat yung ganito din. Sige na yun, chika-chika na. Kami naghihirap dito. Tapos ikaw Oo nga, Day. Pagkahanda. Para sa pag-aarap sa kaarawan. Guys, tingnan niyo. Veronica! Hindi kita. Veronica yan. Tapos ano yan ha? Very accurate ng ating measurement. Kahit ako sabi ko sa inyo, pag may mga party kayo dyan na $100 per hour. Iwan yan details below. Yep, link below. Oh, ayan, hindi ko siya mag-gano'n. Ako taga-pillar, ako ang taga-chapel. Gusto ko din yan gawin yung mga ginagawa mo na. Grabe na. Grabe na. Gusto niya tuloy. Gusto ko nagkakat-kat ng mga gula. Tapusin mo muna yan. Tapos dito ka. Ayan nga. Ang sikat yung taga. So, dapat sobrang haba. Kaysa naman sa machine. Veronica? Of course. Bye-bye. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossom. May idea ka ba kung saan ilalagay yung Veronica Isto? Sa wall. Sa wall? Okay. Ay, hindi pala sa ano pala nila sa green backdrop. Okay. Ito ba may backdrop yung green? Paano nga ididikit to? Hi, Cap. Kasi, Pwede na. Parang hindi kasi malamig. mabigat. Di mabigat din yung ano nyo. Lalo na yung Veronica, ang haba. Paano kayo didikit? Pwede din naman siguro, ano, a wall? O ano? Tela. Tela? Pwede stapler. Stapler. Oo. Oo. Ano ba problema mo? Tapos is, staple na lang. Staple na lang. Actually, pwede. Oo, kasi matatanggal naman yun. Oo. Okay, so hindi pala kailangan sobrang haba ng ano ko. Anong dulong? Oo. Okay. Ang haba kasi nung isa ko. Okay. Sit down, diba? One pizza. It's a fruit and you know that. Pure mandarin. What do You want a carrot? No. Okay, guys, dito naman tayo sa ano, sa veggies. Ito yung pang ano bukas, pang pansit. Nire-ready lang namin yung recipe. I mean, ingredients. Recipe. Si Manay, marunong yan. Marunong sa buhay yan. Ako nakaano na carrots niya eh. Ako nakatapos ng carrots niya. Dito siya nakaupo kanina. May mga sikretong malupit. Ayun, nagluluto na yan guys. So, ito yan carrots, snappies, at saka green beans. Ano pa bang gagawin after nito? Wala naman na. Wala nang ingredients. Cabbage dye. Oo, ako. Sige, ako dyan. Yung ginawa nga ni Kati, gusto ko din yung gawin. Nagkakat ka ng chicken? Oo. Ako dyan ba? Gusto ko din. Napaka-ano niyan? Napaka-active. Napaka-active niya.
Alam mo ba kinamanay? Sobra akong nanghina. Kasi gagawa ako Bakit? na- Hindi niya ako pinapatulong. Sobra talaga dahil na sakit-sakit sa katawan. Para ako... Wala kang ginagawa. Oo, wala akong ginagawa talaga kasi ayaw niya. Naninigaw yan eh. Kapag tumutulong ka, naninigaw. Hindi ka na nagtutulong. Pag uwi, sabi ko talaga kay Dan, pagod na pagod ako doon. Wala naman. Kasi wala akong ginawa. Kasi nung nasa bahay siya, hindi siya pinapatulong. Pag pinapagod daw siya rin. Sobra, uy. Nakakapagod kaya na parang nakaupo ka lang. Check lang ako na. Ginger tapos. Nagluluto si Manay ng tinola. Chicken. Para sa aming totoong dinner. Kasi kanina... Midnight snack daw. Oo, midnight na. Kaya nga tinatawagan namin si Lai para makakain yun ng ano, sabaw. Hindi nga sumasagot. Careful, ha? Lyra? Smile, Lyra. May lara kasi. Kanina pa lang tinitext niya. What is happening to you? Pero si Tony, kasama ng boys na. Oo, si Tony kasama ng boys. Diba? Yes. Sila ni Tony. Nandun sa pao. Ha? So that's not mine. Don't. Uy guys, ito hugasan pa to ha. Kaya, ano lang, kapag nahulog, balik. Hugasan eh. Ha? That's not mine, Baba. Drink water. Wait. I'll give you water. Yung water, Holly? Yes, please. Yung nandito lang pala yung mga kids. Lahat ng girls dito. Yung boys nasa pub. Ay, pinanap niyo si Pompa Nag-dinner. na si Pompa na yung... Oo nga pala sila. Hindi guys, nasa Melbourne. May tao? Ano kumakabo? Wala. Here's your water, Holly. You drink water. Tapos biglang nagpakita si Lyra ba? Hello guys! Hindi ako talaga so. Yung onions lang ang kalaban ko. Si, si Ray's. Ako ba eh? Ako na! Hindi naman ako. Ah, Sabi nga nila dahil daw yan sa contact. Sabi ko kahit naka-glasses ako, hindi pa rin naman ako naiiyak. si Luis kasi hindi siya umiyak pag nag-iiwa siya ng kahit daw may Ano niya? Kambal. Naka-sunglasses siya kahit daw mag-iwa siya. Ha? Ilaw talaga siya na... Hmm? Sabi ko kahit umiyak. Oh, that's okay. That's Wala, si Manay. Manay na naman. Hagulgul na naman yan. Siniyak na naman ako nito. Can you give some to Veronica? Thank you. Thank you, Holly. Grabe siya. Uy. Ayun, umiiyak na. Uy, tahan na. Okay lang yan. Okay lang yan, Manay. Ganyan talaga. lang yan. Ganyan talaga ang buhay. Grabe siya. Scotch tape lang yan, Manay. Just $1 lang. Dapat siya pinahiwa ko, Ako guys. nga. You don't want it? You can have it at Tapos ka na maghiwa? Ay, tapos natin sa tulog mo. Ano ko sa'yo? Dito lang naman ako. Not the dozen, go on pizza. They just don't belong. Hoy, Day, alam mo ba, yung Asian na pinuntahan namin, magugustuhan mo dun. Dun sa Martin's Road. Yung sinabi nila. Oo, kanina. Ang dami na naming napuntahan, di ba? Oo, grabe ko siya na nakakalaman. Ano, sinasabi niyo ba to? Yung matigas hindi. Kaya nga. So, tapos na to? Wala na to? Ito? Lahat to? Hindi. Kaya nga, ano ba yan? Ay, ano ba yung matigas? Ganun mo lang. Hindi naman yung ginawa ko. So, sali pa na lahat? sali na yan. Lahat. Okay. Alisin na lang. Piliin na lang. Dahil nakakabili ka ng ikra. Ano? Wala yung king crab. Meron maliit na crab. Ay, malaki pa rin, pero hindi siya yung sobrang laki talaga. Oo. Guys, kumakain na naman kami. Ay, kakain na naman kami. Ano na to? Totoong dinner na talaga to. Alas 10 din. Oo nga, alas 10 na. Para sa Si Manay, tapos na siya magaluto. Bukas na lang. Bukas na lang namin i-continue ang aming ano. Pero yung sauce sabi yung luto Aming na. journey. Half cook lang. Ito yung niluto ni Manay Tinola. Kain tayo, guys. Anong oras na? Kain. Alas 10 na. 10 na. Nanalo yung fourth, guys. Spoon. Oh, spoon. Oh, sorry. Ano sabi mo? Afam? Phone.
Akala ko sabi niya phone. Akala ko sabi mo, Apa? Apa? Ano kasi? Guys, I am alone in a room. Wala pa si Dan. Malapit na mag-1. No, 12:35 pa. Wala pa si Dan. Nag-enjoy pa siya. Nanalo kami, guys. Kami na talaga ang nanalo. Nanonood ako sa TV lang kanina kay Nakat. Tapos si Dan, as in sobrang pinagpipray ko talaga na sana manalo kasi alam ko na yun yung sobrang magpapasaya sa kanya. Tapos boys night din, alam mo yun, parang alam ko magiging sobrang masaya siya kapag nanalo. And we won. So, I'm pretty sure he's happy. Tinext ko siya kanina kasi kapag umaalis siya, hindi ko talaga yan tinetext. Pero tinext ko kanina, sabi ko sa kanya, congrats. Tapos, just let me know if you need me to pick you up. Kasi para lang i-remind siya ba na dito pa rin ako. Ready ako i-pick up ka kahit na anong oras. Tapos sabi niya, nasa city pa daw siya. So I texted him around like almost an hour ago. Sabi ko sa kanya, text mo lang ako kung kailangan mo ako. Sabi niya, mga 2 hours pa ako dito. So sabi ko, walang problema, just call me. Tapos sunduin kita. Tapos nag-text siya, sabi niya baka mag-taxi na lang daw siya. Pero tatawagan niya ako kung kailangan niya. He's out and about, enjoying his life with his boys. I'll-close ko na tong vlog na to, guys. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys tomorrow. Good night, guys. Good morning. Be good. Bye. Mwah.